Hello guys, gusto ko lang ngayon mag-vlog tungkol po sa healing po ng tatay ko at sa kapatid ko, mga kapatid ko na nasa Saudi. Di bali, yung tatay ko is nagbe-bleeding, sumusuka po siya ng dugo, tsaka meron lumalabas sa ilong. Mahirap yung ganitong sitwasyon, yung alam nyo yung tipong yung pamilya nyo is may nagkakasakit. Pero alam ko naman na parte yan ng buhay. Kasama yan sa buhay, kasama yan sa process. Kasi di natin maiiwasan yung sakit na darating sa buhay natin. Hello guys, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi po. Pero ngayon, gabi na po dito. Nandito po ako ngayon sa church po namin, which is school po siya. Ito po yung ginawa naming church. Bali, nagpunta po ako dito. Ito nga pala yung i-vlog ko nga pala. Panoorin nyo po guys. Siguro po, sure po na may makukunan po kayong aral dito. Makukunan kayo ng knowledge, knowledge tungkol sa pananampalataya. Ayun nga no, di bali, nagpunta ako dito sa church kasi, although, kada Webis naman po kasi nandito ako pumupunta para po mag-prepare po ng mga instrument, tumulong po sa mga namin dito, brothers and sisters, yung mga nasa ministry po, yung mga umaawit, yung mga nape-preach para sa mga instrument po nila. So yun no guys, kaya po ako nag-vlog, nag-video po para po humingi po ng panalangin po para sa tatay ko po at sa kapatid ko na nasa Saudi. So guys, sa madaling salita, kaya po ako humingi ng panalangin ng sa mga pastor namin, pastora, brothers and sister, para po mas mas marinig, mas madinig ni Lord yung panalangin. As long as marami kasing nananalangin para sa atin, para sa kalusugan natin, health natin, kaligtasan natin, mas effective po. Although meron naman po tayong tinatawag na self prayer po. Pero mas maganda po kung ipinagdadasal po tayo ng kapwa po natin kasi mas naririnig po ng Panginoon, mas kaaya-aya po. Lalo na pag may mga kasama tayo na pastor, pastora, yung talagang malinis yung kalooban, yung nagsiserve kay Lord, nagpapagamit kay Lord. So hindi naman po natin kailangan ikahiya yung mag-request tayo ng panalangin para sa kabubuti ng mga minamahal natin sa buhay. Lalo na sa katulad namin na mahirap lang po, iniisip yung financial, saan kami kukuha ng pang-hospital bill, saan kami kukuha ng pambili ng gamot, yung mga mahal na yung mga gamot. Naisip ko po, kumbaga tumatak po sa akin sa buhay ko, sa isip ko po, simula nung nag-aaral po ako ng Bible, numatin ng Bible study, na mas mahalaga pa rin yung inuuna natin yung Panginoon kisa yung mga material na bagay, which is yung pera. Kasi kung kailangan natin ng pera, si Lord na po bahala. Si Lord na po ang magbibigay sa atin ng pera para pang finance, pambili ng gamot, pambayad ng hospital bill. Basta number one, unahin po natin si Lord. Kasi si Lord po yung nakakaalam kung kailan po tayo niya kukunin, kung hanggang kailan tayo sa mundong ginagalawan natin. Kasi yung doktor po, yung doktor, sila lang po yung nakakaalam sa kalusugan po natin, sa health natin. Sila yung in charge. Pero sa buhay po natin, si Lord po yung in charge. Siya po yung may karapatan po na mag-decide kung kailan tayo kukunin. Kung naghihingal naman tayo dyan, may malubha tayong sakit,
kayang gumawa ni Lord ng himala, kayang gumawa ni Lord ng pinaka the best na paraan. Kung hanggang doon na lang pa tayo, hanggang doon na lang yung ano natin, paninirahan dito sa mundo, wala natin yung magagawa kasi will yan ni Lord. Ang kagustuhan na yan ni Lord na mawala tayo dito sa mundo. Kasi sabi nga sa Bible, may nauuna at may nahuhuli. So, ayun, may mga dumarating sa buhay natin na mahal natin sa buhay at may mawawala din. Kaya yun, kailangan po natin na matanggap po natin, lalo na dito sa mundo, kasi walang excuses po, walang exempted po sa kamatayan, walang excuses at walang exempted po sa mga sakit na nararamdaman natin dito sa mundong ito. Kasi habang buhay po tayo, mararanasan po natin yung mga ganyang bagay, yung mga ganyang mga sakit po. Wala pong makakaiwas po dyan, kahit mayayaman po, kahit mga milyonaryo, bilyonaryo dyan, walang makakaligtas po, lalo sa kamatayan. So kailangan po natin tanggapin. Paano ba natin matatanggap yung ganyong mga sitwasyon? Siyempre, pag malalim or mayroon tayong knowledge tungkol sa salita ng Panginoon. So yun lang po, no guys, gusto ko lang talaga na sabihin, i-express yung ganitong sitwasyon na hindi naman po dapat tayo magpanik, imbis na yung ipapanik po natin, na ipagdasal na lang po natin kay Lord kung nabigyan tayo ng malawak na pangunawa, maging kalmado tayo, hindi tayo, kasi mahirap pag tayo pa yung maapektuhan at meron may sakit doon, mahirap kasi dubli-dubli. Maniwala na lang tayo sa kakayahan ng Panginoon kung ano yung kagustuhan niya is ano natin, igalang natin or something na tanggapin po natin. So ayun lang guys, no, mamaya po sa dito pagkatapos po ng practice nila, yung request ko po na magpa-pray over po para sa tatay ko at saka sa kapatid ko. Ayun po. So kayo guys, sa mga nakakanood ngayon, huwag kayong mahiya na kung may nararamdaman kayo, kung may gusto kayong ipapanalangin, sabihin nyo sa mga kaibigan nyo na malapit sa Panginoon, sa mga pastor nyo, sabihin nyo na magpapa-pre-over, ay sama kami sa panalangin. Kasi as long as marami na nananalangin sa atin, mas naririnig ni Lord. Yun nga yung mga may karamdaman dyan, yung may mga problema, sana magpakatatag lang kayo, maniwala lang tayo kay Lord na hindi tayo pababayaan ni Lord. Napakabait ng Panginoon dahil sa unang-una pa lang, ililigtas na niya tayo sa ating mga kasalanan, tinubos na tayo niya. So what if pa kaya na pabayaan tayo, hindi tayo pababayaan, kahit tayo yung magpabaya, si Lord po hindi niya tayo pababayaan. So mamaya, mga kapatid, magpapa-pray over po ako. Salamat po. Let's declare a divine healing sa kanyang father na ngayon niya sa hospital. So sabay-sabay tayo na magpapa-pray at bigyan ng panalangin sa kanyang father. You are ever present again, Lord Jesus.
pray over na tayo sa mga kapatid na po natin. Lord, sana po marinig po yung prayers po namin. Salamat po. God bless po sa lahat.